Hello guys, good day! Nandito ako ngayon sa La Mercedes Beach Resort dito sa Buenavista, Bohol. Tingnan nyo guys yung paligid. Maganda kasi overlooking sa dagat. At napalow tide na. At may mga mangroves. Meron ding mga naliligo pa until ngayon. So pwede ka ditong manguha ng shellfish guys. So if you have time, punta na dito sa La Mercedes Beach Resort dito sa Buenavista, Bohol at siguradong mag-enjoy yung family. Kaya ano bang hinihintay nyo? Punta na dito sa Buenavista, Bohol dito sa Barangay Sweetland sa La Mercedes Beach Resort. Okay guys, sunod kayo sa akin at ituturo ko ito yun dito sa aking beach resort. Ng mga shellfish para ibenta sa market at paginay picture Laika go. Nakikita niyo maraming mga bata ngayon na nagpunta dito sa beach resort para maglaro at mag-enjoy at i-enjoy yung moment na dito siya sa dagat ngayon. Yung bata nakatingin. So, punta na kayo dito guys kasi accessible lang to dito sa Buenavista, Bohol, Barangay Sweetland. Maraming mga mangroves. Maganda dito. Pasyala kayo dito sa La Mercedes Beach Resort. Yun lang. Yun lang guys. Salamat. Ay salamat. Walang anuman guys. Thank you very many. 3 minutes so, kung nagustuhan nyo itong video na ito, please subscribe and hit the notification bell for more updates on my channel. So subscribe guys. Thank you very much. Later. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the highways, and on we'll go.
Beach Resort dito sa Barangay Sweetland, Buenavista, Bohol. At low tide na. So, mangot tayo ng shellfish guys. Manginas lang. Anong tawag ng shellfish? Ito, maraming mga kanong. May shellfish dito. Wala! Wala! Pwede na ha? Sige, sige. Ay, pagpapalaw mo kayo. Pwede na shellfish? O shellfish? So, low tide na kasi guys. At kapag low tide, karamihan ginagawa dito sa dagat is manguha ng shellfish. So, pakita mo yung nakuha mong shellfish. Ito, yung shellfish. Padaol, focus. Pwede ito ibenta guys or kainin para sa inyong family. So, punta kayo dito guys kung gusto nyo ma-experience ganda ng lugar dito sa La Mercedes, Buenavista, Bohol. La Mercedes Beach Resort dito guys. Nasaan yung shellfish? Huwag mong ilabay. Huwag mong ilabay. Hello guys, papauwi na tayo. Galing tayo sa maghapon na paglilibot dito sa La Mercedes Beach Resort. At papauwi na tayo ngayon. Buta na ito. Kasi hapon na. Buta na ito. Samahan niyo ako guys, papauwi sa amin. Lagi ano na ito. Guys, papauwi na tayo. Picture ba? Picture na kayo eh, picture. A few moments later. Hello guys! Welcome to my channel. Nandito ako ngayon sa La Mercedes Beach Resort dito sa Barangay Sweetland, Barangay Sweetland, Buenavista, Bohol. Punta tayo dito guys kasi maraming mga halaman dito, maraming mga bulaklak guys. Samahan niyo ako guys. So guys, so maraming mga halaman dito, lalaki at magaganda. Hindi ko alam yung pangalan, basta mga halaman sila guys. Itour mo doon. Ito, Oh, doon. Painting. ito, mga halaman. Hindi na mamulaklak. For sale ba ito? Ah, For sale. Yung mga... pinagkidiri kay hangin, no? Oo. Maganda dito Gusto. kasi Yung init sa labas, mawawala yung fresh air. fresh air siya. Fresh air dito tapos yung... Parang may greenhouse effect dito. So maraming mga ornamental plants na pagpipilian niya dito guys. Oh, ito pa guys oh. Hindi ako masyadong oriented sa mga bulaklak, sa mga ornamental plants, but sure akong magugustuhan nyo to kasi napakaganda, malalaki ba. Tamang-tama nyo i-decorate sa loob ng inyong tahanan. So maganda dito guys, maraming mga bulaklak at sa mga mahilig sa bulaklak, try nyo, puntahan ang place na to kasi siguradong swak na swak at patok na patok ito sa inyo. Punta na kayo dito at enjoy kayo. Aside
sa mga vloggers dito, meron din beach resort na pwede kayong maligo. Dito mo. Pwede kayong maligo at mag-enjoy sa dagat. Okay? Ang video na ito, pwede rin kayo mag-held ng mga occasions, special occasions like wedding, reception, like bunyag, baptism, wedding, baptism, at saka yung mga special events. So, punta na kayo dito guys at explore nyo ang place na to dito sa La Mercedes Beach Resort. Ang ganda dito guys. Maraming salamat sa inyong panonood at thank you for watching. Please subscribe guys. Please like na rin. Thank you. Hi. Hello. Picture niyo ako. Picture. So, ito na ang hitsura guys dito sa Barangay Sweetland, Buenavista, Bohol, sa La Mercedes Beach Resort. Ito yung paligid ng beach resort. As of now is low tide na at yung iba is nanguha na ng shellfish or kung sa Bisaya nanginhas na. So, punta kayo dito guys pag may oras kayo para ma-witness nyo ang ganda ng paligid, lalo na pag sunset or sunrise. Kani-kanina lang is high tide, ngunit hindi namin naabutan kasi marami pa kami na busy pa kanina. At kung gusto nyo makaranas ng overlooking sa dagat, punta kayo dito sa La Mercedes Beach Resort dito sa Barangay Sweetland, Buenavista, Bohol, at siguradong mag-i-enjoy kayo sa paligid nito.